Dahil sa Bagyong Maring, ilang bahay din sa bayan ng Lalo ang pinasok na ng baha. Ganito rin ang naranasan sa barangay Nagtipakan, Pamplona. Base sa tala ng rescue Grabe kayo km3 ulam. Nag-o, may km3. Grabe kalman, grabe eh. Itinaas na rin ang Office of the Civil Defense Cagayan Valley Region Select Alert Status Sige lang, Marshina. pagbabatay. Ito po rin dahil para nila yung pagkakon mga tubig yung Kanya nga unit kayo, sir? Benguet PPO? Benguet PPO kayo? Second?